This is live. I'm in Dexter's vlog. Please follow, please subscribe. Dex and don't forget to press the bell icon. Hey mates, welcome aboard and I am your Dex Destination. Isa sa pinakamasayang araw sa aming mga marino ay ang matapos ang aming kontrata at makauwi ng ligtas sa aming mga tahanan. At isa sa mga perks naming mga marino ay ang malibot ang mundo ng libre. Anya nga sa ads ng mga maritime school. Want to travel the world for free? Enroll now! O diba, napakasarap pakinggan. At na-experience ko ang travel the world for free na to kamakailan lang nang mag-sign off ako sa napagandang island country ng Maldives. At nagkaroon ng chance na malibot at ma-explore ang napakagandang isla sa gitna ng Indian Ocean. Well, isa sa pinaka-nag-enjoy ako sa travel na to ay ang matikman ang mga nagsasarapang pagkaing inihanda ng mga Maldivian chefs. So tara guys, let's eat. So yung food namin guys for dinner is kumuha ko ng pasta. Meron ditong potato and then chicken. So tara guys, kain tayo. Okay guys. Dahil hindi daw kompleto ang travel journey mo kapag hindi mo natikman ang mga local at specialty cuisine ng bawat country na iyong napuntahan. Hey guys, good morning. So we're having breakfast dito sa hotel and nakakuha na ako ng food. So meron dito sausage, egg, pancake, omelette, and beans. And meron din dito Di sa'yo yan, oy. yan, fruits guys. And juice. Tubig. So tara guys, kain tayo. Tapos ko, nabili. Ayun, ito. Yung ano. Tapos sa mukha niya tayo. Tilig humanakas. So ito yung lunch namin guys. Akala ko hindi ko magugustuhan ang mga pagkain dito. Pero nagkamali ako kasi karamihan sa mga food ay Western at Asian cuisine na patok sa panlasang Pinoy. Mixed vegetables. Okay guys, so we're having lunch and kumuha na ako ng food guys. Merong mixed vegetables, konting rice, baked macaroni. Meron ditong ano to, pancit, pasta. Maliliit. And then beef and potato. So tara guys, kain tayo. So, tanghon. Sarap. Okay. Yum. Yummy. Ito na po. Kanin is life? No worries. Every meal, merong kanin. Okay guys, so we're having dinner and yung sinerve pa lang guys is itong soup. Kain tayo guys. Ito ba yung una? Dito tayo mo na. Una na tayo mo na. Dito ko sa kwarto. Ha? Hey mates, good morning and nandito kami ngayon sa beachside or sa seaside. Malapit lang sa hotel namin and few steps away from our hotel and tingnan nyo naman guys. Kahit dito lang, napakaganda ng view. And I'm very happy kasi guys, na-experience ko yung Maldives for free because yun nga, dito kami nag-sign off and napakaganda dito guys. So how was swimming? It was so amazing. Everybody should come here. Refreshing. Yeah. Even before, pangarap at nasa bucket list ko na, Maldives. Dahil sobrang hilig ko mag-beach. Pero ngayon, na-experience ko na ito ng libre. May tagatulak pa sa swing na Indiano. Sana all! At yung feeling mo, model ka, pero sabi nung sanga, hoy, tumigil ka.
Water sports katulad ng jet ski na experience din namin dito sa Maldives. Experience jet ski. Very nice. Very nice. This is live. I'm in Dexter's vlog. Please follow, please subscribe. Dex And don't forget to press the bell icon. Napakaraming Instagrammable spots katulad neto. Oops, teka lang, putiki ba yun? Di rin sila masyadong mahilig sa duyan dahil halos lahat ng beach na napuntahan ko ay merong duyan. Tarzan, 1, 2, 3, jump! Feeling ko, sobrang cool ng lifestyle ng mga taga Maldives. Meron ng magandang beach, meron pang magandang skate park. Maganda at napakalinis din ng mga kalsada. Perfect para sa afternoon stroll. Lakas maka-abroad ng double-decker bus na yun ah. At dahil isang tourist destination ng Maldives, of course, nagkalat ang samot-saring mga souvenir shops. Perfect mong pasalubong or dagdag sa mga travel collections mo. So, pasok kami sa souvenir shop, guys. And ito yung mga souvenirs. Right side. So, meron sila. So, dito guys, sa pinasukan namin na souvenir shop, meron dito guys mga greetings. So, meron dito maligayang pagdating mga Pilipino. Meron kami mga pasalubong, maganda na mura pa. Masaya ako sa inyong pagbisita. Ako ay Pilipino. Maayong pag-abot mga Pilipino na aming maayong presyo para sa inyo. Masaya ako na nandito kayo sa aking shop. Ako ay Pilipino. So guys, I think maraming mga Filipino tourists na pumupunta dito sa Maldives kasi kita nyo naman sa entrance ng souvenir shops, may mga Chinese, pero tatlo talaga yung Filipino na greetings guys na nandito. So simply means maraming traveler na Filipino ang nakapunta na dito sa Maldives. Dito ako ngayon guys sa President's Jetty and sobrang ganda dito guys. Papa, ayoko sa kalapate. Sabi na ayoko eh, buisit ka. Kahit dito sa port terminal nila, napakaganda ng tubig. At manonotice mo guys, yung mga tao dito mukhang mga Indiano dahil nasa gitna ito ng Indian Ocean. Hey guys, so nandito ako ulit sa tabing dagat and gusto ko lang mag-refresh. Meron ako dito smoothies. Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng dagat and gusto kong mag-swimming. Kaso sobrang init guys, sobrang init pa rin dito. Experience sa paglalakad dito sa beach sa Maldives. So napagod din sila kakaikot guys. How about you guys? Hey guys, we are Filipino tourists here in Maldives. Patingin nga ng itsura ng mga turista. Ito na! Wow, turista talaga. Ito na yung food namin guys. Dito na yung pizza. Yan. Kain na tayo. Thank you for the blessing. Sa kapitsa mo dito sa may Maldives. So yan guys, kakain muna kami guys. And see you later. Guys, kain tayo. Dahil napagod kaka-explore sa Maldives, of course, deserve naming mag-pizza. And sobrang enjoy ako sa travel experience na to. At totoo nga, ang travel the world for free. Sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.